Epektibo na ngayong araw ang 25 pesos na dagdag sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. At mula sa Maynila, nasa telepono si Aiko Miguel para sa detalye ng balita. Go ahead, Aiko. Yes, Flor, matapos ang 15 araw ng pagkakalathala ng kopya ng wage order, epektibo na ngayong araw ang 25 pisong minimum wage increase o aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Ibig sabihin nito, lahat ng mga manggagawa sa non-agriculture sector ay makakatanggap na ng 537 pesos mula sa dating 512 pesos na minimum wage. 500 pesos naman ang matatanggap ng mga nasa sektor ng pang-agrikultura, retail at service establishments, maging ang manufacturing establishments na may 10 empleyado at pababa. Flor, matatanda ang November 5 na aprubahan ng Wage Board ang 25 pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa. Bagaman nagkaroon ng petisyon ang labor groups sa itaas ang aumento sa higit 300 piso. Tinimbang din ng Wage Board ang kapasidad at magagawa ng mga employer sa bansa. Para sa grupo ng mga manggagawa, may aumento man sa sahod, hindi pa rin sasapat ito lalo na't pataas ng pataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa dahil sa umiiral na trilyo. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Flor. Maraming salamat sa iyo, Aiko Miguel, nagulat mula sa Maynila. Nagbabala sa publiko ang Department of Health sa panganib ng self-medication, lalo na doon sa mga gumagamit ng antibiotic. Ito ay dahil sa pagtaas ng kaso ng nasasawi sa antimicrobial resistance. Narito ang report ni Aiko Miguel. 700,000 tao ang namamatay sa buong mundo dahil sa antimicrobial resistance ayon sa World Health Organization. Ngunit ikinababahala ng WHO na umakyat ito sa 10 milyon pagdating ng 2050 kapag hindi na ipaunawa sa publiko ang tungkol dito. Ang antimicrobial resistance o AMR ay ang instansya kapag hindi na tumatalab ang isang gamot upang puksain ang mikrobyo o parasite na nasa katawan ng isang tao. Nangyayari ito kapag mali o sobra sa itinakda ang pag-inom ng antibiotics. Babala ng Department of Health, huwag mag-self-medicate lalo na ng antibiotics sa anumang uri ng sakit. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, agad na kumonsulta sa mga doktor anumang uri ng sakit ang nararamdaman. Pagka kayo po ay naresetahan ng gamot, antibiotics, lalong-lalo na, ay mangyari lang po na buuin po natin ang reseta at wag po natin na pinipira-piraso. See that many people believe that antibiotics are general medicine that should be used whenever there's an infection, but that is not true. Antibiotics are very powerful drugs that need to be used very carefully and in a very targeted manner. Payo ni Secretary Duque, sundin ang nakatakdang oras at araw ng pag-inom ng gamot, lalo na ng antibiotics na inireseta ng isang doktor upang maiwasan ang antimicrobial resistance. Babala ng kalihim dahil sa maling paraan ng pag-inom ng antibiotics, posibleng sa susunod na magkaroon ito ng mas malalang sakit o infection. Hindi ito magagamot sa simpleng gamutan at kakailanganin ng mas mataas na uri ng antibiotics. Bukod sa tao, isang malaking hamon din sa animal sector ang pagkakaroon ng antimicrobial resistance. Ayon sa Bureau of Animal Industry, naaabuso ng ilang small-time poultry farmers ang paggamit ng antibiotics. Kaya naman plano ng DOH at DA na bumuo ng mga regulasyon upang ipagbawal ang paggamit ng antibiotics sa mga hayop. Although we have a list of all of the agricultural suppliers, they can freely sell. Hindi kasi there's no restriction as of the moment. We have no law banning the sale of antibiotics for animals. That's what we would want to have in the National Action Antimicrobial Plan. Naniniwala umano ang mga poultry farmer na mabilis ang paglaki ng katawan ng kanilang alagang hayop kapag inihalo sa kanilang pagkain ang antibiotics. Bagay na ipinagbabawal ng DA at BAI dahil maaaring maipasa sa tao ang sakit mula sa hayop kapag ito ay nagkaroon ng antimicrobial resistance at may dalang sakit saka ito kinatay at nakonsumo ng publiko. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila. Inilabas na ng Malacañang ang nominasyon ni Senator Gringo Honasan bilang bagong kalihim ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Permado ito ni Pangulong Rodrigo Duterte noong November 2018. Posibleng makumpirma ng Commission on Appointments si Honasan bilang bagong DICT Secretary bago ang holiday break o adjournment ng sesyon sa Kongreso.
Ang pagkakatalaga kay Honasan ay kasabay ng pagpili ng pamahalaan sa ikatlong major telecommunications player na inaasang bubuwag sa duopoly telco industry sa bansa. Palabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Samuel. Alamin natin ang latest sa lagay ng panahon mula kay Ray Pelayo na nasa UNTV Weather Center. Ray? Yes, Flor, sa ngayon nga ay nasa West Philippine Sea na itong bagyong si Samuel. Kaninang alas 10 ng umaga, ito na mataan ng pag-asa sa layong 240 km sa may west-northwest ng Puerto Princesa City, Palawan. Taglay pa rin ito, lakas ng hangin na 55 km per hour at pagbugso na abot sa 65 km per hour. Kumikilos ito pa kanluran. Ayon yung track ng pag-asa, makikita natin na itong bagyong si Samuel ay maaaring mamayang gabi lumabas ng Philippine Area of Responsibility at medyo bawas na ngayon yung mga pag-ulang naranasan sa ating bansa, unlike kahapon na unang tumawid itong bagyong si Samuel dito sa may area ng Visayas. Kanina ng madaling araw ito naglandfall dito sa may area ng Rojas sa Palawan at ito nga ay naka-exit na ngayon sa landmass ng lalawigan. Ayon sa pag-asa, good weather ang malaking bahagi ng Luzon, except na lamang dito sa may eastern section, yung Cagayan at Aurora area, ay Isabela, ay makakaranas ng papulupulong mga pagulan o yung tinatawag natin na thunderstorms. Doon naman po sa mga maglalayag, mataas pa rin po ang mga pag-alon dito sa mga baybay ng Palawan, bagamat tinanggal na ng pag-asa yung tropical cyclone warning signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Ayon sa pag-asa, sa ngayon ay meron silang namataan na panibagong isang bagyo. Ito ay mahigit sa 2,400 km ang distansya dito sa may area ng Mindanao. Ang kanyang international name ay Manyi. At ayon sa pag-asa, kung titignan natin yung simulation ng windy.com, maliit pa ngayon ang possibility na ito'y maglandfall sa ating bansa. Pero within 5 days, maaaring ito'y pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Yan ating latest sa ating panahon. Balik sa floor. Maraming salamat sa Ray Pelayo, nagulat mula sa UNTV Weather Center. Mahigit sa 2,000 residente, mag-aaral at kanilang pamilya sa Binangonan at Pililla Rizal ang natulungan sa medical at dental mission ng Members Church of God International at UNTV. Narito ang report ni Jenica Cruz. Dalawang magkahiwalay na medical mission ang isinagawa ng Members Church of God International, Manggagawa Foundation Incorporated at UNTV sa lalawigan ng Rizal. October 25, nang bisitahin ng grupo ang mga residente sa Barangay Kisaw sa Pililla, Rizal. Isa sa mga naging benepisyaryo ng libreng serbisyo si Roberto Valenzuela, isang mangingisda at part-time barangay tanod. Doble kayod si Mang Roberto dahil sa hirap anyang ng buhay. At sa kabila ng dalawang hanap buhay, hindi pa rin sapat ang kanyang kinikita sa kanilang pangangailangan, lalo na sa gamot kapag nangihina na ang kanilang katawan sa sobrang pagod. Malaking bagay aniya na may mga grupong nagkakaloob ng mga libreng serbisyo para sa mga mamamayan. Masasapat na po ito para makakita naman ako ng kung anong mababasa at maraming salamat sa dating daan at ako medyo makakita na. Umabot sa 1,150 ang naging benepisyaryo ng libreng medical, pediatric at dental check-up at iba pang laboratory test gaya ng ECG at CBG sa public service ng grupo. Sana po magpatuloy yung mga gawain nyo na hindi nyo po tinitingnan kung ano po yung religious affiliation ng pinagbibigyan nyo ng serbisyo. Hindi lang po kayo nakapokus sa inyong mga kapwa manggagawa, kundi sa lahat ng mga mamamayan ng hindi lamang po rito siguro sa bansang Pilipinas, pati po sa ilang dako pa ng ating mundo. Muli po ang aming taus-pusong pasasalamat. Samantala, binisita rin ng grupo noong November 8 ang mga estudyante at kanilang mga pamilya sa Mahabang Parang National High School sa Binangonan, Rizal. Ayon sa punong guro ng paaralan, karaniwang dinaramdam ng mga estudyante rito ang pananakit ng ngipin at vitamin deficiency. Very lucky po kami ang mahabang parang National High School kasi na-avail namin ang inyong services at sana po hindi po sila kayo magsawa kung magsi-second wave po kami ng request sa inyo. Sa mga services po ninyo, super thumbs up po talaga.
napaka-organized ng mga volunteers. Umabot naman sa 1,181 ang napaglingkuran ng grupo sa pagbisita sa naturang paaralan. Jenica Cruz para sa Serbisyong Kasangbahay. The Moscow Zoo welcomes a rare western lowland newborn gorilla. Kath Dumaraos reports. A rare lowland gorilla baby was born recently in the Moscow Zoo, the zoo administration said on Wednesday. The 10-day-old baby girl, 40 centimeters in height and weighing about 1.5 kilograms, looked quite comfortable in her mother's arms on Wednesday, surrounded by other members of the troop. She will grow up a real girl, will be very well groomed. She is constantly with her mother now. I think she will be a beauty. The happy parents are 23-year-old female Kira from the German Krefeld Zoo and 20-year-old male Vizuri from the zoo in Basel, Switzerland. Both are now settled in Moscow. Western lowland gorilla is a critically endangered species on the IUCN Red List as poaching, deforestation, and Ebola virus in the gorilla's living zones negatively affected its chances of survival. Our animals, which are found less and less in nature, they are disappearing. In general, zoos are meant to preserve their population and to deal with their reintroduction and release into the wild. Also, people create breeding grounds for animals, trying to somehow preserve them in the wild. According to Association of Zoos and Aquariums, the population of western lowland gorillas in the wild is estimated at approximately 100,000 animals. Some studies demonstrate that its population declined by more than 60% in the last 20 to 25 years. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue. The shelter for migrants in Tijuana, Mexico struggles to accommodate the growing number of migrants. James Bontuyan has this story. The number of migrants in Tijuana grew by several hundred on Wednesday after more participants arrived from Mexicali. The Benito Juarez Sports Complex, which has been serving as a shelter, struggled to accommodate the migrants that continue to arrive. About 6,000 Central Americans have reached the Mexican border cities of Tijuana and Mexicali, according to local officials. It is already full. I'm not sure what those in charge will do. No one else fits in here to sleep, and I hope they have a plan B. And the food, it is very little food for the amount of people who are coming. I'm not really sure what they are going to do. Well, we're not really suffering that much. We are used to this kind of environment because we have been traveling from south, sleeping in the streets and sleeping in fields. I feel fine being in there. As long as I am in there on the grass, I'm fine. There are no problems. More migrants are making their way toward Tijuana with around 10,000 expected. U.S. officials told Reuters on Tuesday President Donald Trump's administration is considering giving U.S. troops on the border the authority to carry out medical screenings of migrants. The proposal, which is still in draft form and circulating within the administration, would involve the military in screenings for things like illness and injury, only if U.S. Customs and Border Protection Agency personnel were overwhelmed and unable to do so on their own, the official said. Trump, who won the presidency in 2016 after a campaign promising to crack down on illegal immigration, has seized upon migrant caravans headed toward the U.S. border, comparing it to an invasion. Trump has cited an overwhelmed immigration system for his recent proclamation that officials will only process asylum claims for migrants who present themselves at an official entry point along the U.S.-Mexico frontier. James Bontuyan, UNTV News and Rescue, USA.